Hindi ko kabawi. Balik. Dilin ako. Hello everyone! For today's video, kay magmukbang taog chicken wings. So, karon kay natay 5 ka sauce. First, kay teriyaki, kani plain, kani kay honey soy garlic or lemon garlic, then kani kay buffalo, nya kani kay koan, sweet and sour. Then naa sa tay koan diri melted cheese para sa plain. Mo to, so let's start. Ay, sige to. Kukuyan niyo. Ay, ganahan niyo. Ano sa'yo lasa? Lamig manok. Nag-awkward. Wala tagabot ng sa bones. Mukbang rin yun. Istorya ano. Ma-awkwardan lang ka. Ma-awkward kita. So, karon kaya una na, so pass na siya sa 12. Hindi man yung mukbang. Pero hindi mahulot niya. Ano yung sweet and sour sunod? Ay, gano'n ko yung teriyaki. Kuhaan na lang ta. Ay, bahaton. Alin lang. Ano sa'yo pinaka-favorite ninyo sa tanan? Teriyaki gani. Teriyaki, imo. Buffalo. Seryosan mo eh. Buffalo. Nakaunto. Imugon ba? Piling ako kung gano'n hindi ka ng cheese. Gawin na ba na? I don't like cheese. Medyo nagpiusa ka ng pinakalisod sa magbukbang. Kasi nakairo. Nawala ditang kal. Kanya sweet and sour. Kanya kay honey soy garlic. Hindi ka ganahan siya kay... Kay garlic. Yun nga, garlic. Sarla down. Don't. Mas mo siya itong kaya. Asaway, dyan mo yung garlic parm. Ay kang tawagan eh, honey mustard. Oo ka na kung gano'n kuhaan ka lang. Sanay? Wala ko makakalunan na niya. Kapag tayo mustard. Ano kung kanon ka? Bagalyo. Bagalyo. Ito pero kada otra pero magpatambok balik. Cheat day masay karon. Upat na kaadlaw ka way exercise ha. No. Kalo pa. Upat ay dako nga. Pag Friday. Pangkaupat ka ron ba kung di ka mag-exercise ka ron ba? No. Sunday pa man karon.
Magpang-upat kay yun tang. Hindi ka kaabot. Kaabot ko. No, star na doon. Go up. Ano ka? Busog ka? Busog na. Sure, oy. Pag ito di ako diyan ini. Ang magpa-crunchy man sa chicken kay tungod sa kuan cornstarch. Okay. Pero kung palabian sa nimo cornstarch kay mo kuan sa siya. Ano sa pangalan niya eh? Harina. Gahi. Gahi. Ang cornstarch kung palabi sad. May ko palabian sa mo harina ba kayo? Dali masunog. Kuya, ito yung daghang kag-iro. Yung magmukbang mo. Guys, kung ganahan na yung makaton sa mga sauce, kung di unsa nila mapagluto, kay naara siya sa kanakon channel. O sa kanang teriyaki, sa sweet. Butan ako sa description below. Na, paan na ay teriyaki, sweet and sour, buffalo, o lemon garlic. Bakit buffalo? Nakoy buffalo, uy. Awaway, tanaw-tanaw sa akong channel. Ako sa... Bad kayo mo. Naka-on rin ang notification. Sino ito mukbang? Oh my. Lagi pero sino ito mukbang kayo? Magkasanaan siya na ta. Kaya awkward kayo kung may istorya. Nanakon mo? Ay, nako. Sinong kasi Kim? May iniisip. Sino kaya o ano? Zero topic Kim din. Hindi mo ilag cheese. Okay. Kami magalang seafood. Ang cheese o ang egg. Mura mo prepare laglamen. Mahirap pala. Bahala ka. Hindi man good kay ang kami na cheese pero ang kakuha ng cheese kay dugay daw siya mahili sa tiyan. Ito niya, magmukbang ka. Bawal na mga irog nga ni. Makasama daw. Ang legs. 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 Drumstick. May makasamad. Down, baby. Down sa bebe. Ano kayo? Ako mag-cornstarch. May breadcrumbs. Pila ni kilo? 4, diba? 4 ni siya ka kilo, guys. Ano niya? Ang sold sa 4 kilos kay kuan siya 31 ka buok wings niya. Kato yung whole na wings dyan na part niya. So, kato siya, divide na mo og katulo. Kami, Hindi like. Kaya, wag na ito. Hindi mo like. Ayun na. Ayun, lagi. No, Starla. Baby, down, baby. Baby, down, baby. Thank you.
Uy, naka. Huwag mo yung ito. Ayun na, pinagkaon. Piling na ako, katungod na sa katungkuan na. Unang kagat, sarin na lahat. Chicharon. Chicharon. Ito yung request. Eh, tama eh. Pinagin, sabi ko na yun. So, ang naano sa mga mukbang ba, mahurot nila na na. Hindi ko mukha cartilage. Hindi mo ako mukha cartilage. Cartilage. Ang puti sa manok ba? Kanon man ang lagap ko. Ay? Kaya joint good. Ah, ganyan. Kanon man ang lagap ko. May nga nila nakasinaw. Huwag mo ko kanon na. Wala man eh. Ang drumstick lang na ah. Ano? Mag-uwi ah. Ano eh? Ano eh? Laon, naapil naman na sa unod. Sabi, isal ka? Ah, wali ba? Gibiyaan ako niya tanan. Ano? Push. Snap. Ha? Oo. Oo. Sige. Nauna ko na. Ay. Oh, mukhaom lagi ka. Huwag nga na. Nabili na mo sa kabukog. Ako. Ay, kung kayo nga, gumagawa ba? Gabay pa daw ko ba? Pero ako sa gamay naman ang 31 ka wings. Ako anong judag ko ang wings mismo. Ay, ang chicken mismo ba? Ba't ko yung pagkarin na? Busog na yung kaolipan. Kuha ni, palit mo ni oh, kuha na ni all-in-one. Pan? Nanay, manok na pay pan. Gaba ka siomay dato mo ang una dyan na mukbang. Siomay, like, wala na siomay niya. Nakaba mo, hindi niya mamuhurot mo tanin ko. Ako, ano lang, ano. Kabo, kakuha na kaya mo tanggami ko, ano, sa pangalan niya eh. 2 kilos. Kato kami ang dohan eh. Ano naman to na? Naaka eh. Nasa silang ko. Ah, sige, ipa 5 kilo. Kaya ano naman siya, gamay na kayang 2 kilos. Niya karon awa. Last ko na no. Meron ka? Diyan ako, nabusog lagi sa rin na lagi. Hindi ka ba mong ano sa na? Katubi ng gibrine. Niya. Wala na ako. Huwag yari na, natatunin mo, nag-prito. Kaya. Sunod, mamalit na lang dito. Sabi mo ko bang? Mukbang niya tagaan. Huwag ka na masos, ang problema ang pag-coat. Pero hiyok ba na lang na? Usa na lang na? Makabusog ang pan, yung dagang na rin na. Usa na lang na? Awa, kaba mo kasi pinakarako si Kaon dere. Same si Awan. Hato niya kain haro niya. Awa, karon na lang. Ako ang mangkatunga ka mo, wapa mo kabot ka tunga. Dili manggod. Dili manggod. Naana da mangguguna ka ng gamay ang kung kano na permi. Ako na ano. Uy, gamay na ba kung kano permi? Ha? Gamay sa lin. Gamay sa lin. Gamay sa lin. Yamaguro na ba ha? Dili dyan ako makaya na tanan. That's it guys. So wala na mo nahurot ang manok. Naay usa na bilin sa sweet and sour niya, duha sa teriyaki niya. Kuha na ni katong lemon garlic plain o buffalo. Kay busog na mi. So mo to if ganahan mo sa kanang sa recipe sa mga sauce.
So, kung ganahan mo sa recipe sa mga sauce, kaya naara sa akong channel, o libutan sa nako ang link sa description box. So, that's it. If naganahan mo na video, I know, mingaw kay mi, wa mistorya-storya, kay awkward dal pa din mi, kay mao man ni first time na ako na mustorya. Ay, di ba first time ako mustorya sa vlog, but man ni akong first time na magpakita, o niya, magmukbang, so pa ko kabaon sa buhaton. So, ayos, sige. Naku, coach. So, kaonon na ko. Ikaw na, sana. Ano na last bite mo? Pag-outro lang, pag-outro. Okay. So, before ka muhawa ni na video, kay don't forget to subscribe and like this video and comment if unsa pa yung ganahan buhaton nako. Basta comment lang mo sa ubos, sa comment box kung unsa yung ganahan nako na mukbang or iluto or buhaton. Ayaw, sige, katawa kayo, awkward kayo. So, moro to, bye-bye! Ano, game stop na.